Oh, kunwari daw, artista daw ako Tapos na daw ako mag-shooting. Sige. Tapos, uuwi ka na daw sa mansion mo. Ako daw yung maid. Ipagluluto daw kita ng fried chicken. Bakit ganun? Gusto mo bang maging tagaluto ng fried chicken paglaki mo? Ako kasi gusto ko maging artista. Hindi. Paglaki ko, gusto kong sumakay ng aeroplano. Saan ka naman pupunta? Sa abroad. Ano naman gagawin mo dun? Magtatrabaho. Bakit sa abroad mo gustong magtrabaho? Kasi may snow doon. Parang ganito. Ayan na! May snow na! Oo nga! Pero sabi ni teacher, di ba, malamig daw yung snow? Para ka daw nasa loob ng ref. Gusto mo bang tumira sa loob ng ref? Magsusuot naman ako ng makapal na damit. Nakalimutan ko yung tawag. Basta, yun yung sinusuot ng mga tao sa abroad kapag may snow. Raquel, anak! Uwi na muna, kakain na! Tinatawag ka na ng nanay mo. Uwi muna tayo. O Raquel, nagpaalam ka ba sa nanay mo na lilipat ka dito? Baka hanapin ka. Opo! Nagpaalam po ako. Ano pang ulam nyo? Bistek! Kayo? Kinisang repolyo. Ayoko. Nay, pwede po bang dito na lang kumain si Raquel? Hindi niya daw po gusto yung ulam nila. Oo naman. Oo po na Raquel, ipaghahain din kita. Oh, Maring Letty. Nandiyan ba si Lani? Oo, kumare. Nandun sa kusina. Nagmemeryenda sila ni Raquel. Ginawan ko ng banana cue at pinagtimpla ng malamig na orange juice. Ako nga'y kakain din Halika na, sabayan mo ko. Uy, nagpaalam ka na ba sa nanay mo? Hindi pa nga Baka hindi ako payagan. Magpaalam ka na. Sabi kasi ni nanay, magsasara na kami. Sandali lang. Nay? Lani. Nay, pwede po bang tabi kaming matulog ni Raquel sa kanila? Ako, kayo talagang dalawa. Kahit sa pagtulog, hindi kayo mapaghiwalay. O siya, dadalhin ko yung unan at kumot mo. Ihahatid ko kayong dalawa at madilim na. Yay! Salamat po, Nay! Thank you po, Nanay Ponsa! Ang galing-galing mo talaga, Lani. Top 1 ka na naman sa klase. Sinuwerte lang. Anong sinuwerte? Ang sabihin mo, matalino ka at masipag kang mag-aral. Proud na proud talaga ako sa'yo. Salamat, Raquel. Pero alam mo kung ano ang totoo? Ano? Mas bilib ako sa'yo. Ang galing-galing mo kayang sumayaw. Mapa-folk dance, mapa-modern. Ang graceful mong panoorin sa stage. Paano mo nami-memorize lahat ng steps? Madali lang naman sumayaw. Halika, tuturuan kita. Tumayo ka dyan. Ayoko! Nakakahiya, Raquel! Grabe, ang bilis ng panahon. Tapos na ang finals natin. Ilang linggo na lang, kag-graduate na tayo ng high school. Anong course kukunin mo sa college, Lani? Nursing. Hindi ba mahirap yun? Parang ang hirap mag-alaga ng pasyente. Tsaka parang ang gloomy ng ospital. Parang di masayang magtrabaho dun. Yung course kasi na yun ang pinakamabilis na paraan para makapag-abroad ako. Alam mo namang bata pa tayo, pangarap ko ng mag-abroad. Sa bagay, sa galing mong yan, siguradong ikaw ang pinakamagaling na nurse na kakilala ko. Ilang nurse na ba ang kilala mo? Ikaw lang! O Lani, pasok! Bihira kitang makita
Busy po sa duty, Nanay Letty. Si Raquel po. Nandun sa kwarto niya. Puntahan mo na. Talaga? Promise mo yan, ah. Sandali lang. Lani, sarado mo yung pinto. Baka marinig ako ni nanay. Ay, sorry. Babay muna, ha? Dumating kasi yung best friend ko, eh. Bihira kami magkita nito. Magkita na lang tayo pag uwi mo. I love you. Lani, I miss you! Sino naman yung kausap mo? Bakit may pa-I love you pa sa dulo? Shh! Huwag kang maingay. Si Gardo yun. Boyfriend ko. Nakilala ko sa Tinder. Seaman. Uuwi next month. Magkikita kami. Alam ba ni Nanay Letty yan? Siyempre hindi. Kaya huwag kang maingay. Dito may upuan pa. Maring Letty, ayos lang ba kayo dyan? Huwag mo kaming alalahanin, kumare. Di naman kami bisita. Pamilya. Sa bagay. Maiwan ko muna kayo ha. Salubungin ko lang itong mga parating pang bisita. Congratulations, Lani. Buti ka pa, nakagraduate ka ng college. Okay lang yun. Ikaw naman, nagka-baby. Mas malaking achievement yun. Sira ka talaga. Raquel! Hoy! Nakita ko din! Pumasa ka sa board exam! Congratulations! May isa pa akong good news. Meron pa? Ano yun? Natanggap akong nurse sa public hospital dyan sa kabilang bayan. Swerte kasi kailangan ko na experience. Hindi naman nakapagtatakang natanggap ka. Ang galing-galing mo kaya. I'm so proud of you, Lani. Masayang-masaya ako para sa'yo. Mag-iingat ka dun, ha? Tumingin ka both sides bago ka tumawid. Tatanga-tanga kang tumawid, eh. Opo. Tsaka kakain ka sa oras. Huwag kang mapili muna sa pagkain. Kainin mo lang kung anong meron. Baka walang bistek doon. Opo, tahan na. Alam mo, natatawa ako sa'yo. Umiiyak ako tapos natatawa ka. Palibasa ikaw yung mga iwan dyan, eh. Hindi. Kasi mas malakas pa yung hagulgol mo ngayon kaysa pag hinahatid natin yung asawa mo pa abroad. Tingnan mo. O edi napatawa kita. Sige na. Boarding na ako. Tatawagan kita agad kapag nakarating na ako doon. Lani! On mo yung camera mo. May ipapakita ako sa'yo. Sandali. Oh, ayan. Wow! Snow ba yan? Oo. Ang kapal ng snow ngayon dito. Hindi ka ba nilalamig dyan? Hindi naman. Patong-patong itong damit ko. Layering ang tawag nila. Kaya kinakaya naman kahit malamig. Kamusta kayo dyan? Okay naman. Babay muna ha. Papasok na ako sa trabaho. Grabe dito, Raquel. Ang bilis-bilis ng buhay. Bawat segundo, mahalaga. Sige na. Mag-iingat ka, ha? Ikaw din. Dear Love, mahigit 3 dekada kaming mag-best friend ni Lani. Ang nakakalungkot, yun na ang huling pag-uusap namin. Hindi na niya sinasagot ang mga tawag ko. Yung mga messages ko, nababasa niya pero hindi na siya nagre-reply. Ang pinakamasakit, nagbakasyon siya dito noong nakaraang Pasko. Pero hindi man lang niya ako dinalaw. Nakita ko na lang sa FB post niya na nandito pala siya. Hindi siya umuwi dito sa bayan namin. Pumunta ng Maynila ang pamilya niya and from there, kung saan saang parte ng Pilipinas sila nagbakasyon.
Nanawa na ako sa kaka-message kasi hindi naman siya sumasagot. Hindi ko alam kung ano nangyari. Wala naman akong alam na kasalanan sa kanya. Wala naman akong utang. Hindi ko alam kung bakit biglang lumayo ang loob niya sa akin. Still, I am grateful for the 3 decades of friendship. Yung mahabang panahon na pinagsamahan namin, kahit kailan, hindi mabubura sa aking alaala. Tama nga siguro ang kasabihang, we meet people for a reason. Either they are a blessing or a lesson. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!